ito na yung ano natin, medyo na-delay na ano. This will be our second Katana unboxing. Yung una yung ating Tatsu. Now this is Katana. Simulan na natin. Mukhang balot na naman to. Boss Wolf. It's another sword pala from Wolf. So ito na tayo. Ang balot na naman to. Hirap pa naman. Isa natin para hindi masyadong matagal. So alam naman natin paano diskarte. Ayan. Bilis. Okay. Mas madali-dali ito ng konting buksan. Pero sa unang Tatsu. Ayan. This is a build from Wolf blade. I think this is made in Thailand actually. It's another T10 blade, differential hardened. Excited na tayo. Ayan, sumali ito. Okay. Nasa black silk siya. Tabi natin mo. Bow down. Traditionally. Sabi natin. Medyo mainit na yun. Grabe, matagakak na yung pawis ko. Pero balat na balat pa rin ito. Ito, mahirap dito. Wow, it's a nice black sword. Very nice black sword with gold details. Yung tuba niya is a dragon. Golden dragon. Yung minuki niya is also gold. Basically, it's all black. It's a dragon design. Tatsu. That's the name of the sword. Tatsu. Ang ganda ng puchi niya. So, also dragon inspired. Kasi dragon talaga siyang pinakamotik nito. As usual, napakahirap na naman tanggalin ito. Oh, sorry. Nauna pa yung natin. Kamay natin tingnan yung blade. At least hindi masyadong pinahirapan ni Roto ngayon. Like the last time. Grabe siguro. Yung whole is just pagtatanggal ng mga plastic. Inabot pa ako ng ilang minis yan. This one is ganda. Ganda ng fit sa kamay ko. Ganda ng details ng tuba. It's a dragon motif. Actually, this is an improvement nung talagang unang version nitong Tatsu. So, mas enhanced to kasi yung fittings niya mas maganda. Metal. Tapos ang handle niya, ang kanyang tsuka is it's a leather ito wrap. It's not the regular cotton, diba? O silk wrapping, ito wrapping. This is leather. Medyo mas kakaiba. Ganun. Yan. So, very nice minuki. Cold. Puchina. Kasi dragon inspired also. This is a leather. Oops. Tanggalin natin muna yung cover para makita natin yung buong saya. Ayun! Kita mo ba yung details niyan? Napakaganda ng details ng saya. May curving siya. This is also a dragon, dragon inspired. Sa gayo niya is black, all black. Gold trimmings. Tandaan natin, baka madali natin.
lacquered saria with dragon motif design. You can see the curve or the sori. It's very nice. Now, let's go to the blade. Tayo bao. Ayan. Look at the tuba. Ganda ng tuba niya. Ayan. See that? And the blade itself. Now we open that. No? Medyo ano pa. This is also choji hamon. Ang ganda ng ano. Deep ano din siya oh. Ang ganda rin ng kanyang curvature. Ang sorry niya. Very curve. Nice. Ganda ng ano niya. It's also it's an extended kisaki. We call it okisaki. Mas mahaba yung kanyang tip. Kaysa doon sa regular na medyo maliit lang yung pagkano. And very nice hamon. Look at the hamon. Ganda ng hamon niya oh. Medyo may mga oil pa. Hindi ako na lang punasan. Hindi pala ako nakapag ano. We forgot again, no? Then, kumuha akong papel. So, we can do the, the cutting test. Pwede ng ano niya. You can see the, the hamon. It's also very alive on both sides. It's an evenly balanced. Ang ganda ng ano niya. Mas magaan to kaysa doon sa tachi dati. Amen. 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 Yan na rin. Ayan natin. Wala na akong white bond paper. Ito na lang. Okay, no? Kahit na bumi, yung ano natin. May talas pa rin. Hindi pa ito papel natin. Dapat yung hindi natin na-test yung natin po natin. I have to clean the plate. Ganda, ganda. Ganda lang, bigat. Tama-tama lang sa kamay ko. Thank you again. Thank you again, Wolf. For this second blade. Looking forward for another blade. Pero hinay muna tayo. Hinay muna tayo. Maganda. Ayan. Tama, meron akong paglalagay na. Meron na siyang lalagyan. Ayan, naka-ready na yan eh. So, yan. Naka-ready na yan eh. Tama ba? Nasa kanan? Is it like this? Tama ba yan? Ganyan nata. Okay. Ayan. Very nice. Okay. Thank you again. Thank you. Nice. Ako looking forward to the next. Thanks. Good evening, peeps. Okay na.